masakit? Yung hinahayaan ka na lang. Hindi ka na sinusuyo. Kasi inaantay ka na lang niya sumuko. Alam mo yung masakit? Yung araw-araw kaming sumusuyo, pero araw-araw din kayong tinotoyo. Alam mo yung masakit? Yung niligal pero di nagtagal. Alam mo yung masakit? Yung kakautos lang sa'yo tapos uutusan ka ulit. Kibaw mo kung sa'y sakit. Kanang malibang ka, pero gitubol ka. Pinasok sa ref, tumigas. Unsa po di mo ay kaistorya? Utin. Pinasok sa bila tumigas. Sabi Lola.